everyone! Welcome to Cayleserye channel! Samahan niyo po ako sa paggawa ko ng blueberry cheesecake for the first time. Ito po ay hindi sponsored Share ko lang sa inyo yung recipe na nakalagay dun sa box mismo ng cream cheese. Okay, so first gawin po muna natin yung ating crust. So we have 280 grams of crushed graham. 70 grams of melted butter. So, yung sa akin po, minelt ko siya sa microwave po namin for 1 minute. Then, lagay natin yung melted butter sa crushed graham po natin. And then, imimix lang po natin hanggang, well, blended na po silang dalawa. Tapos, lagay nyo na po sa inyong baking pan yung ating crushed graham with melted butter. Yung pan na gagamitin, maaari po sana ay yung spring foam para hindi tayo mahirapan mamaya sa pagtanggal. Pwede nyo rin pong lagyan ng parchment paper yung bottom. Gumamit ako dito ng baso na flat yung base para mas masiksik pa natin yung crushed graham para hindi siya mag-loosen up. Then we get 70 grams of granulated sugar. Tapos ready na natin yung ating lemon zest and lemon juice. Kung wala po, katulad ko, walang lemon, pwede nyo pong gamitin yung orange ninyo. Ilagay na po natin yung 450 gram na cream cheese. So, bale, dalawang boxes of cream cheese ang nilagay ko. Any brand of cream cheese naman po, pwede. Ito lang ang natagpuan ni tatay sa supermarket. Kaya, ito ang brand na nabili namin. At room temperature yung mga cream cheese po natin para mas mabilis or mas madaling ma-mix. After a minute and so, lagay na po natin yung ating sugar at saka yung ating lemon or orange zest sa ating mixed cream cheese. After ng konting halo, ilagay na rin po natin yung ating orange juice. Sa recipe, ang nilagay nila is lemon juice. So, kanya-kanyang trip yan kung anong gusto mong maging lasa ng iyong cream cheese cake. Then, we mix it again until incorporated na lahat ng ingredients. Time for our egg. Lagay na natin yung 3 itlog, one at a time. Do not overmix our butter. Yung pan na pinaglagyan natin ng crust kanina, babalutin po natin ng aluminum foil bago natin ilalagay yung ating mixture. Ayan, ito wala sa procedure sa box pero pinasala ko na lang din kay tatay yung mixture para mas smooth yung kalalabasan ng cake natin.
Na-preheat ko na po yung oven sa 150 degrees Celsius for 15 minutes. So ngayon, ilalagay na po natin yung ating butter sa loob ng oven. This will take for about 1 hour with the same temperature. In baking cheesecake, maganda po na i-water bath po natin sila. So, after po natin silang i-bake, ilalagay na po natin yung ating cheesecake sa ref for 4 hours. Pero ako ang ginawa ko, overnight ko siyang nilagay sa ref namin. So, kinabukasan, ayan na po, ilalagay ko na lang yung toppings niya, yung blueberry in can. Kung tapos nyo na pong lagyan ng toppings, pwede po nating iserve na o kaya naman ibalik ulit sa ref para i-chill siya ng konti. That's it mga moms! Huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe, like niyo na rin po itong videos, and share. Hit niyo na rin po yung notification bell para updated kayo sa mga bago naming uploads at saka sa iba pang mga recipes at sa iba pang mga ibe-bake natin. Ayan, so ang feedback po ng mga kumain nitong cream cheese na to ay masarap daw, parang ice cream. Definitely, gagawa ulit ako nitong cream cheese cake. Since first time ko pa lang tong ginawa, sa susunod, tatry ko naman lagyan ng cornstarch or all-purpose flour.